boys won't hesitate to run up on your boy. Don't you pa. Hello, bitches. Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, for today's tutorial, ituturo ko po sa inyo yung nasa preview video natin. And ito ay uso na naman po sa TikTok, so that's why gawa natin ng full tutorial. So without any further ado, let's get started! Okay, so mag-start muna tayo sa Instagram. Dito magvi-video tayo ng isang video tsaka 3 picture. So, gagawin natin yun sa kada filter. For example, this one, pang Cyberpunk 2077. Ayan. Video tayo, aura-aura ka lang ng konti. Tapos, mga ilang segundo, stop mo na siya. Okay na siya. Ayan. Then, save natin. Dito. Save. Pressing siya. Wait nyo lang ma-save, then discard nyo siya. And ngayon, picture naman kayo ng 3 beses. Ayan. 1. Then save. Then discard ulit. Picture ulit. Save. Picture ulit. Then save. Ayan. Okay, so sample yun sa Instagram. So ngayon dito naman tayo sa Snapchat. Ayan. Ganun din, mag-video din tayo ng isang video tapos 3 picture. So ito yung gagamitin ko, smoky eyes. Video aura-aura ka lang din ng ilang segundo. Stop. Then save natin ito. Ayan siya. So save na siya. Kuha na tayo ng picture ng 3 peraso. So, kayo bahala kung anong filter yung gagamitin nyo. Kung sa Instagram ba or sa Snapchat. Basta 7 filters yung kakailanganin nyo sa kada filter. Isang video at 3 picture yung kailangan. And okay, so itap mo lang siya para mag-iba yung color niya. Discard. 2 pa. Para lang din kayo. Save. Discard. Isa pa. Yan, last one. Yan siya. So, para mas maganda yung picture natin, punta tayo sa Remini app. Tapos, dito sa Enhance, i-Remini po natin lahat ng gagamitin nating picture. So, magsasample lang ako ng isa. Ito, then check. Tapos, wait nyo lang matapos itong palabas na to. So, minsan 15 seconds lang naman siya. Then, ayun na siya. Tapos, click nyo tong sa taas na save. Mag-aantay ulit kayo ng 5 seconds. Dali lang naman siya, saglit lang. Tapos, punta na tayo ngayon sa Capcut. Dito na tayo mag-add ng new project. Then, add natin yung entrance or pang-intro nating video. Nag-video ako dito gamit yung TikTok para sakto sa kanta, tsaka sa beat, and pati yung last part. Okay, ayan. So, click natin yung video. Then, hanapin natin yung extract audio ay para magamit natin yung sound niya. So, pwede din naman mag-add sound kayo or add audio dito sa extracted. Tapos, ilagay niyo yung video na to na may sound na ganon. Ayun siya. Tapos, add nyo lang. Import sound only. So, sound lang yung kukunin niya. Ayan. So, delete na natin to. Then, mute natin yung audio ng video. So, ayan. Ngayon, click nyo to, then split. Kuha lang kayo ng video. Pati itong ending, delete nyo na rin yan. Gawin nyo tong 3.3. Yan siya. Tapos, add na ulit kayo ng isang video na kasunod. Which is yung may filter. So, dito sa add button, then yung video. Ayan siya. Tapos, cut nyo siya or i-adjust nyo lang siya sa 0.8. Then, freeze. Tayo sa dulo. Tapos, split. Then, delete. Okay. Yan lang siya. Gawin siyang 0.6. Tapos, add layer na kayo. Layer. Ang i-add nyong layer yung
tatlong pictures. So, dito tayo sa photos. Isa-isahin natin. 1. Add. Tapos, i-rotate nyo siya. Then, remove background. Kayo bahala kung paano nyo siya ilalagay. So, next, usod nyo lang konti. Tapos, add layer ulit. Then, the next one, add. Ganun ulit. Same process. Remove background. Then, itansya-tansya mo lang siya kung hanggang saan mo siya gustong ipatong. Then, move ulit konti. Add layer. Then, yung last picture, sa gitna na siya. Remove background nyo. Then, ganyan. So, same process lang yan hanggang matapos yung 6 pa na video. So, sundan nyo lang po siya guys kasi madali lang naman siya. So, dito, split mo na siya. Then, delete. Split. Delete. Split. And delete. And, dito, 0.6, 0.55 dapat siya. Ayan. Then, dito, 0.4. So, hindi siya pare-pareho ng seconds, guys. Kaya, panoorin nyo siya.
boys won't hesitate to run up on your boy. Disco, pop, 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 hello, bitches.